Nga sakto rin na. Sakto kay kinatuman ang gisulti ni Kristo nga moabot ang mga adlaw nga dunay mo angkon nga ako si Kristo apan ayaw ka mo pagtuo kanila. Amen. Di na maligya og kagahapon na ligo mig dagat na maligya og chichirya. Sa brad, ay sister, kibuloy ka? Sa father. Yung tuo magkakibuloy. Sige tabangan man mi father. Financial reason. Tabang man. Ang nigawas sa ikon, nakatabang na mo si pastor. Hindi financial. Ay, manigya sila itong mga tsitsirya. No? Wala nga, katawan sa Diyos, nga ni adinhi karon, matud pang Ilisuriano, sa Berhing Mariang Tagapamagitan, page 53. O sa ito nga page? Sabi niya, Tagalog man siya, sabi niya, tingnan nyo, itong nobenaryong ito, hindi biblical. Sabi dito, si Maria ang Diyos ng awa. He is the mother. He is the divine mercy. Siya ang Diyos ng awa. Meron mamabasa sa Biblia? Yung si Maria, Diyos ng awa. Tingnan nyo itong nobenaryong ito. Mangmang! Meron bang pare na haharap sa akin ng diskusyon? Kahit Papa ng Roma, hindi ako aatras kapag haharap sa akin ng diskusyon. Base sa nobenaryong ito, page 53, si Maria naging Diyos ng awa. Saan ba yan nababasa sa Biblia? Sabi niya. Yan ang challenge niya na narinig natin sa kanyang live. Sinagot ko. Meron bang pare na harap sa kanya ang diskusyon? Nandito lang sa Bohol. Handang haharap sa iyo. Ginagamit mo ang nobenaryong Katoliko. Kami ang swito niyan, hindi ikaw. So, totoo naman na si Maria, hindi siya Diyos ng awa. Siya ang ina ng Diyos ng awa. Ito ang nakasulat sa nobenaryong ito. Page 3. Hindi page 53. Bakit umaabot ka ng until page 53? Ang nobenaryong ito nasa kamay namin. Kung wala ka, papadalahan kita sa LBC. Ang tanong ko sa iyo, Brother Eli, dahil nandito lang sa Bohol ang nobenaryong pare na haharap sa iyo. Hinaharap ko na ang kinatatakutan mo. Ang mga leader sa Iglesia ni Cristo, si Ramil Parba, ikaw ang isusunod ko. Takot siya ni Ramil Parba eh. Ganta mo ganaluya kung uncle gipaak og King Cobra. Mga 3 years ago, gipaak ang akong uncle og King Cobra. Nawad-an siya kusog, nawad-an siya consciousness. O niya gidal sa hospital, kiinjikan siya 26 ka anti-venom. Ningon ang doktor, kung wa lang ni makaabot, na late lang ni pila ka minuto, patay na ni. Naluwas siya sa anti-venom. Og nabalik, buhi pa akong uncle ron. Buhi pa akong uncle hangtod karon. Unsay tambal? Anti-venom. Diin gikang anti-venom, gikan rapod sa sa cobra. Ang larapod sa cobra mo'y gigamit pagtambal batok sa iyang kala. Amen? Manang baliktag, gigamit ni Kristo ang sa kamatayon. Aron mabuntog na ang kala ni ini. Kay human sa tulog ka adlaw, ako ang pagkabanhaw. Amen? Dili nala ang kamatayon. Amen? O na mga apostoles, patya ko ninyo. Patya meninyo. O na mahadlok ang mga apostoles, martyr ang mga apostoles gawas ni Saint John. Nga naman, inyo ming patyon, doon nami kinabuhi. Luyo ni ining kinabuhiya. Amen? O na nga, taraway mong tapad. No? Basin katapusan na natong tampad. No? Sister, mamatay ka. No? Hasta na nagwali, mamatay po na. Magdungan tang tanan, parang aligre. Ayaw, di na taangay mahadlok sa kamatayon. Nga naman,
dili nala ang kamatayon. Dunay pagkabanhaw. Atong miaging mga tuig ang akong kuko nalugpitan sa pultahan sa sakyanan. Kinasakitan. Nakasuway na ba mo? Kaya naglugpitan inyong kuko sa pultahan? Nakasuway na mo? Sakit kayo, no? Kinsa may kasuway. Inig-uli ninyo. Suway The following day, ang akong kuko na itom, na lagom. Mananiadto ko sa doktor. Pag adto na ko sa doktor, Dok, naunsa man akong kuko, Dok? Itanaw ang doktor, guul kayong dagway sa doktor. Umingon ng doktor, Father, hinaot ko, Father, nga dili ka makalitan. Siya, Dok, tug-ani ko, Dok. Naunsa ang akong kuko. Ningon ng doktor, Father, hinaot ko, Father, nga makadawat ka sa kamatuoran. Sa Dok, ayaw pagbinuang, Dok. Naunsa ang akong kuko. Father, wala na tayo mahimo, Father. Patay na ang imong kuko. Si Patrick at si Lalaine pumupunta dito. Si Patrick, ang dami niyang maintenance. Masakit yung kidney niya, masakit. Ang dami talaga yung sakit niya. Tuhod niya. Marami siyang iniinom na gamot. Alam nyo, sabi niya sa akin, Father, effective, very effective yung sacrament. Alam mo, Father, nangungumpisal ako as if last day ko na. Ano? Nangungumpisal siya as if yun na yung katapusan niya. Grabe, Father. Grabe, tinanggal ko yung hiya. Wala na akong hiya, Father. Lahat ng grabe yung mga kasalanan ko. Sinusumbong ko sa pare. Alam mo, Father, I am completely healed. Hanggang ngayon, Father, wala na akong maintenance sa high blood. Grabe, no? Yun ang testimonya niya eh. Nawala lahat. Oh. Ano ang official teaching natin sa sacrament? Confession, anointing of the sacrament of healing po ito. Kapag may pupunta sa inyo na pare, magagalit yung may sakit. Anong akala mo sa akin, Father? Mamamatay na. Dahil akala natin, yung sakramentong ito is sacrament of killing. It is not sacrament of killing, sacrament of healing. Amen? At ini-empower ko kayo dahil hindi namin kaya nga kami lang. Amen? Kung may karamdaman kayo, continue to pray the prayer of the church. Sacramentals yan. Gamitin nyo yung holy and exorcise oil. Pumunta ako dun sa cathedral, si Lolo Bes, Lolo Bisol. 49 years na siya sa pagkapari. Sabi niya sa akin, Father, ang sakit. Ha? Lolo Bisol. Bisol yung ano niya. Lolo Bes ang tawag namin. 49 years na siya sa pagkapare at nag-anniversary siya sa pagpunta ko kahapon. May handa siyang litson. O, kain ka. Anniversary ko kayon sa pagkapare. Ang taas mo na sa bukasyon. Lolo Bes. Lolo Bes yung tawag namin. Hindi siya bishop. Lolo Bes. Sa 49 years na ako. Ako ay 9 years old pa sa pagkapari, Lolo Bes. Ikaw ay 49 na. Sa Father, ang sakit ng dalawang paa ko. Hindi nga ako, during celebration ko kanina, muntik na akong nawalan ng lakas. Ang sakit talaga, Father. Ngayon, Lolo Bes, masakit pa rin? Masakit pa rin. Sabi ko sa kanya, meron ka bang mga lolo na okultista? Meron. Binigyan ako ng occult prayer. Sige, i-renounce natin yan, Lolo Bes. Ni-renounce namin. At sinabihan ko sa iya, isali mo yan sa confession, Lolo Bes, ha?